Presko naman sa eroplano habang pabalik ng Roma, sinagot ni Pope Francis ang issue ng populasyon at korupsyon sa gobyerno. Matapang ang kanyang mga pahayag maging sa mga alagad ng simbahan na nasasangkot sa katiwalian. Balitang hatid ni Cara David. Sa flight pabalik ng Roma, nagpaunlak ng press conference ang Santo Papa at isa sa mga kanyang sinagot ang issue ng katiwalian sa gobyerno. La corruzione e togliere al popolo quella persona corrotta che fa affari corrotti o governa corrottamente o va a associarsi con gli altri per fare un affare corrotto, ruba al popolo. Pero hindi lang korupsyon sa gobyerno ang kanyang pinatamaan. Matapang din ang kanyang mga salita para sa mga alagad ng simbahan na nakikiapid sa katiwalian. La corruzione oggi nel mondo è all'ordine del giorno e l'atteggiamento corrotto trova subito, facilmente nido nelle istituzioni, perché è un'istituzione che ha tanti brani lì, là, tanti capo, vice capo, così è molto facile di cadere o annidare la corruzione, no? E ogni istituzione può cadere in questo. La corruzione è togliere al popolo. Dahil kahirapan ng tema ng kanyang pagbisita sa Pilipinas, naitanong din sa Santo Papa ang issue ng overpopulation na isa sa mga tinitingnan ugat ng kahirapan. Ayon sa Santo Papa, hindi raw tama na magkaroon ng masyadong maraming anak kung hindi mo naman sila kayang buhayin. Alcuni credono che, scusatemi la parola, che per essere buoni cattolici dobbiamo essere come conigli, no? No. Paternità responsabile. Questo è chiaro. Pero dapat pa rin daw maging maingat sa mga pulisya ng gobyerno ukol sa populasyon. Huwag daw sana tayong matulad sa Italy kung saan lubhang kakaunti na lang raw ang bata. Scende questo, accade quello che l'altro estremo che accade in Italia. Che ho sentito, non so se è vero, che nel 2024 non ci saranno i soldi per pagare i pensionati. Il calo della popolazione, no? Per questo la parola chiave per rispondere è quella che usa la Chiesa sempre, anche io, è paternità responsabile. Napag-usapan din ang mga susunod niyang biyahe. Hindi niya sinagot ang tanong kung babalik ba siya sa Pilipinas, pero kinumpirma niya na magtutungo siya sa Estados Unidos at sa ilang bansa sa Latin America. Nais rin daw niyang magtungo sa Africa, pero kailangan daw itong planuhin mabuti dahil sa banta ng Ebola. Naitanong din ang tungkol sa China. Matagal nang hindi maganda ang relasyon ng simbahang Katolika at ng bansang China, pero ang sagot ng Santo Papa? Sì, noi siamo aperti e vogliamo la pace con tutti. E come vanno i rapporti? Il governo cinese è educato, anche noi siamo educati e facciamo le cose passo a passo, come si fanno le cose nella storia, no? Ancora non si sa, ma loro sanno che io sono disposto a ricevere o a dare, lo sanno. Non so, è un'altra cosa. Mula dito sa Rome, Italy, Cara David, GMA News.